Chino Baranan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. ang pagkakakilanlan ng mga mataas na opisyal ng Philippine National Police na may kaugnayan umano sa 990 kilos ng sugurid na may katumbas na halagang 6.7 billion pesos noong Oktubre ng nakalipas na taon, kung saan naaresto ng mga otoridad si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. na isa ring miyembro ng Philippine National Police Drug Enforcement Group. Sa isang punong balitaan ay ipresenta mismo ni Abalos ang mga closed circuit television o CCTV footage na nakuha na noong araw ng pagkakaaresto kay Mayo, kung saan makikita ang ilang opisyal ng pambansang pulisya sa lugar. Sa naturang video, nadiskubre ang sabuatan at tangkang pagtakpan si Mayo matapos itong arestuhin at muling pakawalan. Ayon kay Abalos, hindi siya nasiyahan sa report ng pambansang pulisya ukol sa naturang operasyon dahil ibaan niya ang nangyaring kumpara sa naifile ng mga dokumento at testimonials na ibinigay ng mga 10 na police officers, dahilan kung bakit bubuo siya ng isang advisory group mula sa National Police Commission na tututok sa investigasyon ito. Bukod pa rito ay napag-alaman din nila na mayroon pang 42 mga police officers ang binawasan pa ng 42 kilo ang 990 kilos na shabu na nasa bat ng mga otoridad mula sa pangalaga ni Mayo, na kalaunay na-recover din ng mga otoridad sa isang abandonadong sasakyan na nakapark sa kahabaan ng Bonesa Rana Avenue sa San Juan City, malapit yan sa Campo Crame. Bilang sa mga kinilala ni Abalos na sampot sa naturang iligal na operasyon ay ang dating top 3 ng Philippine National Police si dating Deputy Chief for Operations at Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. Kabilang din dito ang mismong direktor ng Philippine National Police Drug Enforcement Group na si Police Brigadier General Narciso Domingo, si Police Colonel Julian Olonan, ang hepe rin ng Philippine Drug Enforcement Group ng Special Operation Unit ng Region 4A, si Police Captain Jonathan Songsoco, at si Police Lieutenant Arnolfo Ibanez, Police Major Michael Angelo Salmingo, at Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez ng Quezon City Police District, si Police Lieutenant Ashraf Amarol, isang intelligence officer ng nasabing hani ng kapulisan na Intelligence and Foreign Liaison Division, at Police Lieutenant Colonel Harry Lorenzo ng Manila Police District Moriones Station Commander. At kasama rin dyan si Police Captain Randolph Pinion, ang hepe naman yan ng Philippine Drug Enforcement Group ng Region 4A Intelligence Section. Dahil sa mga revelasyong ito ay nanawagan si Abalos sa mga sangkot na opisyal na maghain muna ng leave of absence sa loob ng linggong ito para magbigay daan sa napapatuloy na investigasyon ng National Police Commission, dahil kung hindi ay walang pagdadalong isip anya nilalang pagsususpindihin ang mga ito sa kanilang servisyo. This is just to collaborate. Punta pa lang sila ng aming mga hawak. But it's killing at ipamamatay. So, nakakalakas po niyan. At meron mga tayong task force dito. At dahil dito, para pangalagaan ang nabitensya. At para hindi na makagalaw ka. Inumukahin ko na lahat ng mga tao na nakita natin sa tape ay mag-leave muna pending investigation itong task force. If not, they will be suspended pending investigation. Hindi kami papayag na masira ang ating bansa nitong droga. Kung kailangan linisin ang ranggo, gagawin namin ang sinumpaan namin dito. Lilinisin namin ito, ang pinapangako ko namin sa inyo ito. Mga nakikinig na tunood ngayon, mahabang laban ito. Tulungan nyo ang ating bansa. Bukod sa labing isang opisyal ng pambansang pulisya ay kumpiyansa rin si Abalos na marami pang iba ang sangkot din sa nasabing illegal na gawain. Sa ngayon ay patuloy pa natin kinukura ang panig itong mga police officials na sangkot o dawit doon sa mga pangalang binitawan ni Abalos na sinasabing sangkot doon na sa 990 kilos na shabu raid na naganap doon noong Oktubre noong nakarang taon, na kung saan naaresto nga itong si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Sa patuloy pa lamang itong investigasyon ng mga National Police Commission pa hindi nga dito sa pagkakasangkot ng naturang mga police officers dito nga sa kaso ng 990 kilos ng shabu raid dito nga na nauugnay din kay Master Sergeant Mayo. So sa ngayon, ang tanging habang nila ay pinapag-leave of absence pa lamang nila itong mga opisyal na ito, at kung hindi daw ay suspendin nila ito sa kanilang serbisyo para magbigay daan at hindi makaapekto doon sa kanilang isinasagawang investigasyon at integridad na rin ng kanilang isinasagawang pagsuri, pagsiasat doon sa nasabing illegal na gawain. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa gaanong nagbibigay ng mas malalim na detalye itong si Secretary Secretary Abalos hinggil dito sa nasabing usapin. At kung ano lamang yung kanyang binitawan ng mga informasyon, ayun lamang yung kanyang pinaninindigan na ipagbigay alam sa ating publiko. Dahil nga sa ngayon ay nagiging maingat sila sa kanilang isinasagawang pag-iimbestiga dito sa nasabing usapin. Ito nga itinutuloy na pinakamalaking amount ng illegal na droga na nasabat ng pulisya na nasa ilalim din pangangalaga ng isang opisyal ng pambansang pulisya. At ito nga ay kadahilan po Bongo Everly kung bakit medyo natagalan sa pagdiskubre ng mas malalim pa na informasyon ukol dito ay yung ginawa nga sa buwatan at sangkang pagtatakip ng mga sangkot na police officials dito nga sa nasabing nga kaso. Kaya nga sinasabi niya Secretary Abalos is that noong Pebrero ay humingi siya ng nagbigay siya ng mensahe ng letter doon sa pamunuan sa liderato ng Philippine National Police upang alamin kung ano nga ba kung bakit ganun yung naging resulta ng kanilang investigasyon dahil sa katunayan niya ay hindi daw siya nasiyahan doon sa mga reports na kanyang natanggap mula doon sa mga units mula doon sa mga tauhan na mismong humawak ng kaso nga ni Master Sergeant Mayo. Kaya nga siya ay nagbumuuna ng panibagong task force o advisory board mula sa National Police Commission mismo para tutukan itong investigasyon sa naturang insidente para malaman kung ano talaga yung mas malalim na dahilan, mas malalim na impormasyon sa likod ng nasabing illegal na krimen na ito. Lahat po ng Newsflash video ay makikita sa aking Newsflash playlist. Sa mga gusto naman po ng mga biblical topics, punta po kayo sa aking channel na Mahaphir TV. Para sa mga gustong mag-order ng Firmax Firmang and Lifting Cream and Immune System Booster, contact Mr. Dante Maravillas on Facebook. Cell phone number 090865535757.